Secretary Roque, kung may desisyon na ba kung i-extend pa ang pagpapatupad ng price ceiling sa pork and chicken sa National Capital Region? Pinag-aaralan pa po yan. Bagamat talagang ang solusyon po sa kakulangan ng baboy ay yung pag-angkat at saka yung repopulation natin ng mga nasalantang populasyon ng baboy dahil nga po sa ASF. Melo Acuña, please. Yes, Melo Acuña, please. Good afternoon, Mr. Secretary. The FDA said ivermectin is still not allowed. Now, we have a Congressman Defensor, saying people can get ivermectin from him. What does Malacañang got to say about such a situation? Walang ivermectin naman po kasi, rehistrado siya pero hindi pang tao at for a different purpose, hindi pang COVID. So kung kayo po ay may problema sa mga peste o kaya may aso na may galis, yan po yung binibigay. Nagamit ko po yan sa aking aso. No? Pero para sa COVID-19, wala pa po tayong datos na nagpapakita na talagang epektibo siya. Bagamat, meron na pong nag-apply for compassionate use. Ang aking pakiusap, antayin na lang po natin kasi mabilisan naman po yan desisyon ng FDA na yan. No? Hindi naman po magtataga yan. At ito naman po ay para sa ating ating interest din. No? Dahil kinakailangan mapatunayang mabisa, epektibo at ligtas itong gamot nito para sa COVID-19. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.